So mga tol, nag-iensayo na ang ating pambato na 3 former World Division Champion, Angas ng Pinas, Janel Casimiro, sa kanyang sariling boxing gym. Dahil po ay may paparating na laban ngayong October kung matutuloy mga tol, kontra pambato ng Japan, si Yukinori Ogone. At may kartada ito ng 21 wins at 2 talo at 2 tabla. At may kartada din ang ating Angas ng Pinas ng 33 wins at 4 na talo. Pero malabong matutuloy mga tol, dahil po ay nakahanda ito na isusunod to ni Naoya Inoue itong si Angas ng Pinas, Janel Casimiro, pagkatapos ni Marlon Tapales ngayong December. Sa kabilang banda tayo mga tol, ang ating pambato na si Magic Mike Plania. Bukas na po ang laban versus pambato ng Oklahoma City, USA na si Eliza Purse. At may kartada itong si Eliza Purse mga tol ng 17 wins at 40 knockouts ang 2 talo. Hindi lang magkukumpiyansa ang ating pambato na si Magic Mike Plania dahil po ay mataas to ang percentage sa knockout. Hindi ito basta-basta ang kalaban ni Magic Mike Plania itong si Eliza Purse. Dahil po ay kaliwiti ang lakas ng suntok itong si Eliza Purse. Sana mananalo ang ating pambato na si Mike Magic Plania. So abangan na lang natin mga tol, bukas na po ang bakbakan nila. So hanggang dito lang tayo mga tol, maraming salamat sa inyong panonood.